Well, blessed day po everyone, it's me Phil. Kamusta pong lahat? Well, today maglalagay po tayo ng plate holder sa ating motor. Pero syempre, bago ang lahat, intro muna tayo. So yan po, no. Commonly, ang makikita po natin sa mga likod ng motor natin is yung ganito po ang style. So ngayon, bibigyan po natin or lalagyan po natin ng medyo kaartihan. So lalagyan natin ng plate holder para naman mas magandang tignan. Wow! So ito pala po yung mga kailangan natin. Plate holder, 6mm na aluminum bolt, and then plate holder na aluminum bolt. Siyempre kailangan rin natin ng wrench. What? Tsaka open wrench din po para sa paghigpit ng mga bolt natin. Yan, Allen wrench. Huwag muna natin higpitan. Ngayon, tanggalin naman natin yung plate natin muna sa likod ng motor natin. Ayan, lagyan na natin yung plate holder na inassemble natin kanina. Ayan po, ngayon, lagyan na po natin. Yan, pero bago nyo higpitan, syempre, siguraduhin nyo lang pantay sila para maganda rin yung lapat ng plate natin.
Ayan po, lalagyan na natin itong plate number natin. A little longer than a few minutes later. So, ito na po yung outcome ng pag-upgrade natin or pag-install natin ng plate holder. So, hanggang dito na lang po mga kamoto. Itong short content natin. Hopefully, nagustuhan nyo po at nabigyan ko po kayo ng idea para mas lalo pa po natin mapaganda mga motorsiklo natin. Sa mga hindi pa po naka-subscribe dito sa channel ko, please don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod at bago nating video. So, as always mga kamoto, ride safe and God bless us all.